Sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Pinusus sa ating dakilang Diyos sa buhay na aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga kasama nating sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, bagay sa inyong mga beloved baguhan, kayo po welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinusus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at bagay sa inyo mga beloved Facebook and the YouTube live streaming viewers na patuloy na nanunood at sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal Pinusus dito sa San Carlos City, Magasin ng Outreach, o kayo nagpapabot ng mapagpalang hapon sa ating lahat, sa inyong mga minamahal, kung saan man kayo naroon sa oras ito. Mga minamahal, tayo mapapalad na tayo inibig ng ating dakilang Diyos dahil tayo namulat sa buong katotohanan, sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal Pinusus at sa pangangaral ng ating beloved parents of the Lord, tayo nandito. Mga minamahal na turuan kung paano sumamba sa totoong Diyos sa buhay. Mga minamahal, dito sa dinadaloan natin na gawain ay alam natin na dito totoo at Diyos na buhay ang ating sinasamba. Mga minamahal, na ibig sabihin ay hindi walang kabuluhan ang ating mga ginagawa, yung ating mga pagsasakripisyo na galing pa tayo sa mga malalayong lugar. Mga minamahal, nag-commute pa tayo, naggumastos pa tayo ng pamasahe, yung iba sa atin pagod pa dahil galing sa trabaho. Mga minamahal, subalit yan mga minamahal ay mahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal Pinusus. Hallelujah, hindi walang kabuluhan lamang. Dahil yung ating pagsakripisyo, ito ay nakikita ng ating dakilang Diyos, at dito nalulugod ang ating pinakamamahal Pinusus dahil nakikita niya na tayo ay nandirito. Mga minamahal, pinapahalagahan natin yung gawain ng ating pinakamamahal Pinusus, yung kanyang banal na gawain. Mga minamahal, na hindi tayo nagliliban, mga minamahal, sa kabila ng mga minamahal, napakaraming dahilan, problema, suliranin, mga pagsubok na kinakaharap natin, na hindi tayo nagpapatinig sa mga bagay na yan. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal Pinusus ay nandirito pa rin tayo, mga minamahal, upang sumamba at lumuwalhati sa dakilat at banal na pangalan natin pinakamamahal Pinusus. Sabi nga sa aklat ng from the book of Psalms, chapter 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, kaya tayo nandirito. Mga minamahal, dahil ito ay utos ng ating pinakamamahal Pinusus, hindi tayo naparito dahil sa walang dahilan, kundi nandirito tayo para sa pinakamahalagang bagay. Yun ay pupuri sa ating pinakamamahal Pinusus, at hindi lamang mga minamahal sa araw ng pananambahan tayo nagpupuri, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan nagpupuri tayo, pero iba kapag tayo ay nandirito nagpupuri kasama natin ang ating mga kapatid sa spiritual, mga minamahal, dahil sabi nga ng Hebreong Kabanata 10 ang talata 25, hallelujah, no, wag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw. Kaya, mga minamahal, tayo ay parating nire-remind na sa tuwing pagdaraos ng banal na gawain ay huwag tayong magliban. Huwag nating sayangin yung pagkakataon na ibinibigay ng ating pinakamamahal Pinusus, dahil ito ay paghahanda natin mga inibig ng ating dakilang Diyos. Tayo, kanyang mga anak, nais niyo maghanda dahil nalalapit na ang kanyang pagbabalik. Mga nangyayari sa mundo ngayon, sinyalis yan na nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal Pinusus na pipinto na. Siya rin ang nakasulat sa ating binasang talata sa aklat ng Hebreo. Mga minamahal, kaya tayo nandirito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal Pinusus sa kanyang bahay-sambahan. Huwag nating sayangin yung ating pagparito, mga minamahal. Hallelujah, yung ating mga nagastos na pamasahe, huwag nating sayangin, mga minamahal. Huwag nating, mga minamahal, purihin ng may mga minamahal kalungkutan o kalumbayan ng ating dakilang Diyos. Sabi sa aklat ng Salmo, nating binasa, magpuri ng may buong kagalakan, mga minamahal.
Hallelujah, yun ang dapat natin gawin sa oras ito. Kaya mga minamahal, marami tayo pwedeng gawin na pagpupuri. Umawi tayo ng papurong awitin para sa ating pinakamamahal. Pumalakpak tayo, sumayaw tayo ng may sayo na may kabanalan, umindak, lumukso. Yung mga bagay na yun ay gawin natin. Mga minamahal, dahil yan ay kalugod-lugod sa paningin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sa ating pagpupuri, mga minamahal, dahil ito ay kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa ating kalagitnaan ng pagpupuri, kanyang ibinubuhos ang grabing kagalakan sa atin at ang kanyang napakatamis at banal na presensya, kanyang Santong Espiritu na siyang kayamanan natin mga Kristiyano na hindi mababayaran, hindi matutumbasan ng anumang halaga ng salapi, mga minamahal. Kaya sa ating pagpupuri sa hapong ito, siguraduhin natin na mga minamahal, magpuri tayo ng buong kagalakan. Pagpupuri ng buong puso, isip at kaluluwa, at hindi lamang yan, mga minamahal, dapat lamang na sa ating pagpupuri, isentro natin ang ating mga puso at isipan sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil wala tayong ibang pinupuri dito, kundi ang ating dakilang Diyos na buhay, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, at yung pinakamamahal na Jesus. Kaya, mga minamahal, marapat lamang na maipaabot natin ang pinakamataas na pagpupuri, ang ating marubdob na pagkakasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil sabi sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 148, lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal ay kanyang inutusan na magpuri sa kanya. Ang mga ibon sa param, nagpupuri yan. Mga alos sa dagat, ang mga puno, maging ang mga bituin sa kalangitan, nagpupuri yan sa ating dakilang Diyos, lalo na tayo ng mga inibig ng ating pinakamamahal na Jesus na kanyang pinaglaanan ng kanyang dakilang pagmamahal. Mga minamahal, kaya't mga minamahal ay ating ipahayag ang kanyang mga pagpupuri, mga minamahal, mga awitin niya, ipahayag natin yan, ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, ang kanyang kadakilaan na ginagawa sa ating mga buhay, na tayo ay mga saksi sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus at walang ibang gagamitin ang ating pinakamamahal na Jesus, kundi tayong kanyang mga hinirang, kanyang mga inibig, tayong kanyang mga anak, upang yung kanyang mga awitin ay maawit, maiaaya sa kanya, mga minamahal. At yun ang dapat natin gawin at dapat at gagawin natin, mga minamahal, sa hapong ito, mga minamahal, na hindi natin sasayangin ang pagkakataon ito. Mga minamahal, na tayo nandirito dahil sa ating pagkakatipo na ginagawa ito, ang ating fellowship, mga minamahal, yung pagdalo natin ay hindi ito basta-basta yung pagpupuri natin, dahil ito ay kapangyarihan, mga minamahal, sa ating pagpupuring ginagawang ito, mga minamahal, anumang karamdaman, taglay natin, kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Purihin ating dakilang Diyos, hallelujah, yung ating mga problema, mga suliranin, mga pasanin sa buhay, mga pagsubok na kinakaharap natin, anumang mga bagay na yan, gumugulo sa ating isipan, kapag tayo nagpuri, yan inaayos na ating pinakamamahal na Jesus, nilulutas. Siya'y kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan, kaya't walang dahilan upang mga minamahal, hindi natin purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Marapat lamang na ating sambahin, luwalatin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, at yun ang ating gagawin natin, yun ang ating gagawin sa hapong ito. Sa ating mananambahan, maraming inihanda ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Makakapaginig tayo ng mga buhay na patotoo, karagdagan, kalakasan ating pananampalataya, mga minamahal, yung salita ng ating pinakamamahal na Jesus na kanyang inihanda para sa atin, pagkain ng ating mga kaluluwa, mga minamahal ay inihanda ng ating dakilang Diyos sa atin sa hapong ito. Kaya, mga minamahal, siguraduhin natin na sa ating pagpupuri ay may paabot natin rin sa ating pinakamamahal na Jesus ang ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat, dahil ang araw na ito ay araw ng ating pinakamamahal na Jesus. Araw na dapat ay, mga minamahal, mapapurihan natin siya, maluwalhati at masamba, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At ang unang gagawin natin, magpupuri tayo, mga minamahal, sa congregational singing. Subalit bago tayo darako, ay aking hinihiling na tayo lahat ay sama-samang manalangin upang tayo patnubayan at gabayan ng ating pinakamamahal sa ating sasaguang pagpupuri sa hapong ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal, na pinususundala ng beloved Pastor Wildes Trodalmeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinagalaw mo sa amin sa hapong ito.
sa pagparating mo sa amin sa lugar na ito ng maluwalhati ang ligtas, taglay ang kalakasan, ang kalusugan, ang kaisa-isang buhay na nanggagaling sa iyo. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo ang bawat sa amin, hugasan kami ng iyong banal na dugo na siyang sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin na patuloy kalakas ng kalusugan mabang buhay ibigay sa aming dear beloved pastor, Walden Estrada Almeida, pagpalaan sila sa po ng buong Almeida family, kanilang beloved children at sa aming pagpupuri sa hapong ito. Hallelujah, kailangan ka namin, mahal pansuslangisan mo ang bawat dito ng banal na gawain namin sa sagawa mula sa pag-awitan sa congregational singing, sa joyful and solemn songs, sa mga patotoo na iyahig pinagpalang mga anak. Hallelujah, gabayin mo ang mga nakahanin ng pasalamat sa hapong ito, magsilbing karagdagan kalakasan ng aming pananampalataya, mga patotoo na aming mapapakinggan maging sa pag-awitan ng iyong mga awit, malpansus sa kupanan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo sila, malpansus sa luluy sa pagpupuri, sa pag-aali ng papurang iwini para lamang sa gamitin, magsilbing dala spiritual na pagpapala, maging sa katapatan ng mga anak sa mga una, sa pagpapaliwanag sa pagkakalob ng kapatandog. Hallelujah, samahan mo nagilang Diyos, ang lalagyan sa pag-aaral, na dadaling pinagpalang mga aral sa hapong ito. Hallelujah, basbasan mo ang iyong banal salita na aming mapapakinggan o pag-aaralan, magsilbi ito pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa aming mga kapatiran na naghahanda pa lamang sa oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahit sa kiyan. Ingatan mong mga anak para tingin sa iyong bahay-sambahan ng maluwalhati at ligtas. Samahan mong lahat ng iyong balalagawa ng Mindanao sa hapong ito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibahing dagat. Samahan mo dakilang kapangyarihan, ibuhos mo ang umaapaw, garay mo yung kagalakan sa itong Espiritu, ang iyong napakatamis at malaprasensya na siya aming kailangan pagpalain mo kami malpansus at sa dala ng beloved pastor Walden Estrada Almeida, aming nagkatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalas, sinatali, sinasaway lahat. Itinataboy mga demonyong gawa ng kayong mga dalang. Malakit sa aming pagpupuri, lumayas ko sa pangalan ng South demons of hindrances, we bind the power of sound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patuloy na. Pagpupuri sa ating pinakamamalpansus sa mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhang. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mababago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko,
sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilang mo ang pagkukulang ko, sa sigan ko lang ang buhang. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko, sa buhay ko. Oh, call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while He may be found. Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. Wipe away all tears. Oh, as for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with Thy likeness. I want to be, oh, just like You, my dear Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm
faith. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos sa kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Trust in my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagi o puman o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi o puman o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi o paman o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. About my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. Love my Jesus, I love
love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer to Thee, and we look up. Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. That there is Lord in the morning will I direct my prayer to Thee, and we look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Praise the Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Oh, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep
When it counted all my blessings, and they named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, make me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think a day. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think a day. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Glory! Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think a day. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Drawn from His glory, ever-living story, my God and Savior King. And there is Jesus is His name, born in a manger. To His soul is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. How I love You, how I adore You, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelled in Him. How I love You, how I adore You, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelled in Him. Praise the Lord. From His glory, ever-living story, my God and Savior King. And there's Jesus is His name, born in a manger. To His soul is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. From His glory, ever-living story, my God and Savior King. And there's Jesus is His name, born in a manger. To His soul is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love You, how I adore You, my bread, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all
gets fullness, dwelling in you. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Glory! It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, I'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's a man from Galilee. How He made the lame to walk, us the blind and eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, us the blind and eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. He's got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me
go. Jesus got into my heart, is good to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to wake up and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought they had a peace of mind, but I never have a deal until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to wake up and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but I never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy and light away. Glory, hallelujah. And renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mong tapat. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan,
Purihin sa langit sa lakas na taglay, purihin sa tunog ng gitara, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Praise the Lord! Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Aawit, sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagaliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, kung ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y maghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ang puting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang puting ilaw ko'y pagliliwanagin, madilim. Hallelujah, hallelujah. Tatapat ko ba hindi, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatapat ko ba hindi, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi, pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi, pagliliwanagin. Glory! Pagliliwanagin,
mo ba pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim? May bahay tayo sa langit, handa sa ating glory, hallelujah. Tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the work of the enemy. He will crush the devourer, bring the powers of darkness underneath my feet. Glory, hallelujah. For the Lord is my tower, He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a typical hour, He will crush the devourer, bring the powers of darkness underneath my feet. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Oh, stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. Come to praise Him. We've come to praise. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Victory is victory. Hallelujah, yeah, free Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, He's all for me. Victory is victory. Hallelujah, yeah, free Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, He's all for me. Victory is victory. Hallelujah, yeah, free Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, He's all for me. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. The saints go marching in. When the saints go marching in, Lord, He wants to
be in that number when the saints go marching in. When the saints go marching in. When the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. When the saints go marching in. When the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. My, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. My, Jesus is mine. Mine all the time is mine. Oh, my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. My, Jesus is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I trust in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Glory! Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His words divine. Every promise in the Bible is mine. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will just for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will just for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will just for Jesus may be glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will just for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will just for Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will just for Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will just for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will just for Jesus may be glad. Jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. Have a jubilee out in my heart. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. I can feel it all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang darama ko sa buong katawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Magagawa na ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Oh, get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout
got the victory. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Glory. It's my Lord, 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 it makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy for such a wondrous things. I know what Jesus Christ is the King of Kings. It is the sense of God living in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, Lord, Lord. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy for such a wondrous things. I know what Jesus Christ is the King of Kings. It is the sons of God living in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Baby, on the blue. I've got a home in glory, love, outshines the sun. I've got a home in glory, love, outshines the sun. I've got a home in glory, love, outshines the sun. Baby, on the blue. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, do remember me. Do remember me, baby, on the blue. I took Jesus as my Savior, you took Him too. I took Jesus as my Savior, you took Him too. I took Jesus as my Savior, you took Him too. God is calling you. Oh, do Lord, oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Oh, Lord, oh, do remember me. Baby, oh, do Lord, oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Baby, oh, do Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagang sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta't mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay matiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagang sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta't mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo masaya, tayo masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Pulong itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Pulong itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga luha, papahiran, papalitan ng kagalakan. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's
bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. That's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer unto you thanksgiving, and we offer unto you sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito nagtatapos sa ating pag-awitin sa mga joyful songs. Para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo na maidarako sa ating kasunod na pagpupuri. Sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking nilingin tayong lahat, ay muli manalangin upang tayo samahan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na pinasusundalan ng beloved Pastor Wildis Almeida. Maraming salamat sa pagpala pinagkalam sa amin sa hapong ito. Patuloy ka naming malulhati mas ng papasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami nagpatuloy sa pagpupuri sa kami lahat, ay nagpapakumaba, lumalapit sa iyong paan, nagsumama, nagsisisi sa kami nasupungan sa pagkakasala, pagkakamay, pagkukulang, ito may sisip salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sumag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin, malpasus sa luluy lang isan mo, ang mapapuring awitin namin alas yung gamitin mo kasang kapanin, magsilbing dala espiritual na pagkapala, hallelujah, tanggapin mo mapapuring awitin ito, aming kamapalugdan, at ibuhos mo sa maging kalagitnaan ng pagpupuri sa Santong Espiritu ang iyong napakatamis at banal na prosesyon na siya aming kailangan as on the ng David Pastor Wildis Almeida. Aming nangyay na katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama naming pinapalayas, tinatalian sinasaway lahat, itinataboy yung mga demonyong gawa na kayo mga dalang balagin sa iyong puri, lumayas ka sa pangalan ka sa in Jesus' name, hallelujah ka sa in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs.
tayo pangunahan ng ating beloved song leader. Praise the Lord, hallelujah, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus Christ po, beloved brother Joshua Villaruz. At tayo po mga minamahal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng mga solemn songs. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa
papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa makhabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin,
patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa'yo pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbaying ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa'yo pagbabalik. Oh, kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbaying ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa'yo pagbabalik. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? O bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig ko'y laging nadarama. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam anong kahulugan, sa akin man walang
sa puso ko itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako. Awit ko'y sa'yo, o si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. O si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon, pagkat di ko alam kung anong kahulugan sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid na nagmumula sa puso ko itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako. Kaya't ang awit ko'y sa'yo, o si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. O si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. O si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanggol. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o
ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang kaasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Malayo pa, malalim ang libig, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalubong sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Jesus. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang kaasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala sa Jesus. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi't araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang kaasahan ko pa rin ay Siya. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay,
dumarating ang aking kahinaan. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka kahit na ano mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. Ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit
too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand plus His heart, this is the Master's land. He holds our future in His hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in present knowledge, but His is the first and the last. And like a tapestry, it's waving you and me to somewhere be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand plus His heart, oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand plus His heart, oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand plus His heart, oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. When you don't understand, when you can't see His plan, when you can't raise His hand, trust His heart. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Isipin man sa ngalan ko. Akin ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain, ang pagpupuri di magkakalit, at
kahit ano pa ang sabihin nila. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y nangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y nangkin, at ang buhay ko'y taging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalahit ang pagpupuri ni pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y nangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y nangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya babayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Pagkat wala ng pagsubok na
pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas ko, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas ko, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa siyo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas na lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. At ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Nung una kita matagpuan, ako ay nag-alilangan.
ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayaw ko nang lumayo basta iyo. Oh Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered the happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word is the greatest of all discovery. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness is the happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word is the greatest of all discovery. Well, I found Jesus my Lord. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the light. I want to be, oh, just
tapat ang sa akin ay ligain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ligain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, papagalihin. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik na ako'y gawin mong tapat. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and bring up this water. Pour my spirit out at the sons and the daughter. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out, thanks and the daughter. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Diyos, ikaw nga ay kamang-kamangan, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapalan. Sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo rin. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin, sambahin
Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. May bayak ko sa langit, handa sa akin, kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayak ko sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo, sa langit. Hallelujah. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't there. I pulled a lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus there. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. I am determined, I made up my mind. I praise the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. Where He leads me, I'll follow wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My dear Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. My Jesus, hallelujah, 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 Holy Ghost, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within, praise His Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome pong muli mga minamahal sa ating Wednesday midweek service mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na muli tayo ay binigyan ng kalayaan upang siya ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at aking pinapabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong Beloved Almeida family, Beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor, Lena C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And of course po, maging sa ating mga live webcast viewers na talagang sila ay talagang sumusubaybay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Mga ating mga Facebook viewers, YouTube subscribers, purihin po ang dakilang Diyos sa iyong buhay na talagang sila po ay talagang nariyan na laging nakaantabay sa ating banal na gawain mula Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat dyan sa parte ng USA at maging sa Canada na talagang sila ay talagang nakasubaybay dito sa ating banal na gawain dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga kamanghamanghang gawa, mga kamanghamanghang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, dahil ang sabi po dito mga minamahal sa aklat ng John chapter 19 verse 35, ang sabi po dito, at ang nakakita ay nagpatotoo at ang kanyang patotoo ay totoo, at nalalaman niyang siya'y nagsasabi ng totoo upang kayo naman ay
sampalataya. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang patutuong ito na kanilang nakita, na kanilang ibinabahagi sa bawat isa sa atin upang ang mga talagang hindi pa sumasampalataya sa ating dakilang Diyos ay sila din po ay magsisampalataya. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos na sinabi na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. At iyan po ang ating mapapakinggan sa ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda mga minamahal ang mga ating mga beloved kapatid na talagang pinagpala na sila ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, at atin nga pinaghahanda ang ating beloved sister Mian Arcelia, at sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Villaruiz. At ang huling magpapasalamat po sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved sister Prissy Binitis. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating mainam na pakinggan kung paano po ang kumilos ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, na kung paano sila binago, kung paano po sila pinagpala ng ating buhay at mabait na Diyos. Amen. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved sister Mian Arcelia. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved brother. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, hindi ko na ang ating pinakamamahal Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Ngayon pong aking mahal na asawa ang unang nasib po, minamahal, dito sa banal na gawain, minamahal. Nasib po siya, minamahal, taong 1999 po, nung siya nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, dahil po sa kanya pong karamdaman noon, minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal ng Panginoon, na ako'y ipagpatuloy ang kanya sinimulan, minamahal, na bilang Kristiyano po, minamahal. Noon po, minamahal, nung hindi ko pa naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Andyan na akin po siyang pinapagalitan sa kanya pagdalo noon, minamahal. Dahil po, palagi po siyang umaalis sa aming tahanan, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin, minamahal, na walang tigil na panalangin po, minamahal, na palagi po kanya akong sinasabihan, minamahal, na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya, minamahal. Dahil po sa katigasan ng aking puso't isip, minamahal, na hindi ko sinusunod yung kanyang payo, minamahal. Diyan na taong 2014 po, minamahal, nung ako'y nag-decide na sumama na sa kanya, minamahal. Dahil po dito na po ako tuluyan tumira sa ating probinsya, minamahal, upang dito na maghanap buhay, minamahal. Nandyan na noon, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari sa buhay ko, minamahal, na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Dahil po sa kanya pong advice sa akin, minamahal. Hallelujah, andyan, minamahal, na noong araw, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal,
Andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Pagbisyo ng araw, minamahal. Pag inumpo ng alak, pagpasok sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na tayo ay nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, upang maligtas sa katotohanan po, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Na ako'y sumundo dito sa ating gawain, minamahal. Na yung pong aking minama na yung tricycle ng minama ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal. Na pagdating po namin dito sa ating drive po, minamahal. Na yung pong isang karnapor, minamahal, na nasa aking likuran, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya po sa amin nung araw na yun, minamahal. Sa bawat pag-alis po sa ating tahanan po, minamahal, tayo po'y ginagabayan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa tamang landas po, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyayari, minamahal. Insidente hindi ko rin inasahan, minamahal. Sa amin pong barangay po, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa amin, minamahal, at sa bawat isa po sa atin, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, minamahal, na taglay na kalakasan na ipagkakalob niya, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Tunay mga minamahal na talagang napakabait at napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating napakinggan kung paano ang ating dakilang Diyos na pinag-ingatan ang ating beloved kapatid na talagang talagang yung mga masasamang loob, yung mga talagang may mga hindi magandang balak sa kanyang buhay, na talagang nariyan lagi ang ating dakilang Diyos na patuloy na nag-iingat. Amen. Maging sa ating buhay, sa bawat isa sa atin na talagang grabe, na talagang pag tayo ay sumusunod sa ating dakilang Diyos, talagang tayo ay kanyang pag-iingatan. Dahil ayon sa pangako ng ating dakilang Diyos sa aklat ng unang Samuel ng Kapitulo 2 ng talatay 9, ang sabi po dito na kanyang iingatan ang mga paan ng kanyang mga banal. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, yung paa, yung kanabanggit yung paa, dahil kung kahit saan man tayo mapadpad sa ang lugar, nariyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Yan po ang isang napakagandang bagay na tayo ay pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mian Arcelia. At sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nagpapaabot Amen. din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda,
At patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong Beloved Almeda Children, sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na akin po siyang nakilala mga minamahal at akin lamang po sasariwain na nung bago ko po siya makilala mga minamahal, na noon po sa aking pong kabataan, mga minamahal, na pag sinisharean po kami ng aking minamahal na kuya, mga minamahal na andyan na umiiwas po kami sa kanyang mga pangangaral, mga minamahal, dahil ayaw po namin na pumasok po dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Subalit andyan na wala po tayong magagawa, mga minamahal, pagka ang mahal na Panginoon ang humipo sa ating pong puso, mga minamahal. Dahil dumating yung time na naisip ko po, dahil bagamat labag sa kalooban ko po na magpabaptize, ay sumunod lamang po ako sa aking minamahal na kuya na magpabautismo po kami, mga minamahal. At tunay na andyan na bagamat labag, mga minamahal, ay patuloy pa rin po kaming dumadalo, mga minamahal, hanggang sa dumating yung point na hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking puso, na nasabi ko lamang po sa aking sarili, mga minamahal, na nandito na lamang ako, ay susunod na lamang ako sa iyo, sabi ko, mga minamahal. At tunay po ng pagkasabi ko yung salita na yun, mga minamahal, andyan po na talaga yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na andyan nag-start na po yung presensya na po na ating pinakamamahal na Panginoon na aking pong maramdaman, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na i-start na rin po ng aking kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa patuloy na dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, na hanggang sa mga oras na ito ay andyan na patuloy po ako nakapaglilingkod na kasama po ang aking pamilya, mga minamahal. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya po kaming pinanghahawakan, mga minamahal. At tunay po noon, mga minamahal, na andyan po na bilang kabadaan ako'y mahilig po sa kalayawan ng laman, mga minamahal, dahil sa aming baryo. Tunay po na andyan na lagi pong may sayawan, pagka may okasyon, mga minamahal, pag may festa po, talagang pumupunta po kami noon, mga minamahal, na bagamat bata pa po ako, mga minamahal, talagang sumasama po ako na nakikipagsayawan, mga minamahal. Subalit nang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay inalis niya po yung kahiligan ko po sa kalayawan ng laman. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago niya po ng aking buhay. At tunay po na nawala na rin po ako ng gana sa mga ganyan, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon nung talagang mula ng amin po siyang paglingkuran, mga minamahal. Andyan po yung kagalingan ng aming mga karamdaman, na sa tuwing kami nagkakasakit, ang aking mga anak, mga minamahal, sa kabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi ko po sila dinadala sa doktor, mga minamahal. At tunay po na sa patuloy na dalangin ng ating minamahal na pastor, na andyan sa kanilang turo na tayo manampalataya, mga minamahal, andyan po na pinapagaling po ang aking mga anak, ang buo ko pong pamilya pag nagkakasakit po kami, mga minamahal. Kaya laking tipid po sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Talagang tipid po na tayo, tipid pag naglingkod po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa himala po na ginawa niya po sa aking minamahal na anak nung 4 years old lamang po siya, mga minamahal, dahil sa kanyang murang edad na andyan na nagkaroon na po siya ng mataas na rate po ng UTI, mga minamahal, dahil mahilig nga din po siyang kumain ng mga junk foods, mga minamahal. At nung maramdaman po niya yan, mga minamahal, andyan po yung talagang pananakit ng kanyang tiyan, mga minamahal, na inakala po namin na siya'y binabarang, mga minamahal, dahil pag sinusumpong po yan, talagang sobrang sakit po yung makikita mo sa kanyang mukha, na
talagang namimilipit po siya mga minamahal, at pag pinapakain po namin siya, talagang hindi po niya matik yung pagkain kahit tubig mga minamahal. Niluluwa po niya yan mga minamahal, sinusuka po niya yan mga minamahal. Talagang wala po siyang na-absorb na pagkain na hindi dumating na rin yung point na talagang pumapayat na po siya mga minamahal. At bagamat na andyan po yung kanyang nararamdaman na ganyan mga minamahal, patuloy pa rin po kaming dumalo sa ating pong banal na gawain na talagang nasabi ko po sa aking sarili na mas gagaling ang aking mahal na anak pag dumalo po ako kaysa idalhin ko po siya sa doktor o hospital mga minamahal. At tunay po mga minamahal, bali midweek service po natin yan mga minamahal. After po ng ating gawain, pinalihans ko po siya sa ating pong beloved ordained preacher. At tunay po, andyan po yung pagbabago ng kanyang nararamdaman mga minamahal, dahil inoobserbahan ko po siya pag uwi namin na hanggang sa kinabukasan mga minamahal, na nakikita ko po na pag pinapakain ko po siya mga minamahal, dati ay hindi po niya yan makain, subalit nung time na yun mga minamahal, tunay po na na-absorb na rin po niya yung pagkain hanggang sa unti-unti na po siyang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya rin po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang choir mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Mian Arcelia sa talagang buhay at kanilang pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at binibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Samuel Villarus. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamaturi, sa ating pong pinakamamalapang Sos, praise God. At double honor po sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, praise God. At ating rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor, Linacy Almeida, praise God. Akin pong pagbati sa lahat mo nating minamahal na mga gagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa inyo pong lahat mga minamahal, praise God. Sa lahat mo ng ating webcast viewer sa ating Facebook at YouTube Live. Praise God. Ako po minsan pang lubos na nagpupurit na pasalamat sa ating pinakamamalapang Sus. Praise God. Dahil andyan po andyan po yung kalakasan at kalusugan na lubos na ipagkakalob ng ating pinakamamalapang Sus sa amin. Praise God. Bagaman andyan po yung talagang napasokan na naman kami ng trangkaso. Andyan po yung ubo, andyan po yung sipon, ngunit andyan pa rin yung pagpapala ng malapino na kalakasan sa amin. Praise God. At ako rin po lubos na nagpasalamat sa malapinon dahil bago ako makakilala sa gawain nito, ako rin po ay may karamdamin po na 50 colors sir po mga minamahal. Andyan po na malala na po ito mga minamahal. Talagang pag sumumpong po ito, magdamag po ako namimilipit sa higaan. Nandiyan po na talagang halos magpaikot-ikot ako sa higaan sa sobrang sakit. At anuman po man ang aking kainin, maging aking mga inumin, talagang inilalabas po yan na aking isinusuka na ayaw nang tanggapin ang aking tiyan. Ngunit nung ako'y makadalo sa gawain ng ating pinakamamalapang Sus, ako po nagpabautismo agad sa tubig. After ng service, ako ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalaping Sus.
At tunay po ramdam ko talaga yung instant na kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamalaping Jesus. Praise God. At sa aking pag-uwi sa aming tahanan, mga minamahal, talagang inaabangan ko na muling sumumpong po yung aking karamdamang na yan, mga minamahal. Ngunit tunay po na talagang andyan po yung instant na healing na pinagkaloob ng malapit nun. Hindi na po talaga nagparamdam sa akin ng aking 50 colors, sir, po, mga minamahal. At na sinubukan ko rin po dito, mga minamahal, yung sinubukan ko rin po dito yung mga nagpapatuto na sinasabing pag may ulcer, pwedeng idaan sa pag-aayuno. Ako rin po, sinubukan ko rin po yan, mga minamahal, na sa isang linggo. Ako po nakapag-ayun 3 araw na straight po, mga minamahal. At tunay na aking talagang napatunayan na ako'y lubos na pinagaling ng ating pinakamamalaping Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maging din po sa aking insomnia po, mga minamahal, na talagang umaga na di pa rin ako dalawin ng antok. Talagang dilat pa yung aking mata, talagang tutok lang na nanonood sa TV. Talagang hirap akong matulog, mga minamahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamalaping Jesus at sa oras na lang ating minamahal at ginagalang na pastor, yan po pinagaling po ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya ang pinakamataas na papuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Samuel Villaruz. Tunay mga minamahal na talagang ang pangako ng ating dakilang Diyos ay talagang siya ang magbibigay ng kagalingan. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang magmula nung siya ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating beloved kapatid, yung kanyang sakit na ulcer, yung hindi siya makatulog, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Sister Prissy Benitez. Beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang mga beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga elders na kasama po natin ngayon at sa inyo pong lahat. Ako po'y bumabati po ng mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na dati-rati po na kami po'y naglilingkod sa gawain ng ibang kongregasyon. Andyan po na wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Subalit andyan po na isang kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na ito po'y aking binabali. Wala lamang isang araw po ginamit po talaga ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y may karamdamang diabetes. Andyan po ang aking beloved nanay. Talaga pong hinang-hina na po siya. Hindi na po kumakain, hindi makatulog. Andyan po na sa kanyang pagbangon talaga po ay aming siyang inaalalayan kung saan hospital na po siya aming dala. Subalit pansamantalang kagalingan po ang pinagkakaloob. Andyan po na naalala po namin ng beloved kapatiran na yon. Ito po'y pinasundo ng aking beloved tatay. At sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po ang araw po ng Wednesday. Andyan po kami dumalo dito sa banal na gawain ng aking beloved nanay na inaalalayan po ng ating mga beloved kapatiran ng matapos po andyan po yung kami po ang aking beloved nanay, kami po ay nagpabautismo po sa tubig, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na aking beloved nanay,
tunay nga po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Sus. Hallelujah. Andyan po nung kami umuwi, siya po'y naghanap na po ng makakain. At ako po'y nagpapasalamat din po sa mahal na Panginoong Sus. Andyan po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andyan po na magsimula nung ako'y dalaga magkasawa at magkaanak. Andyan po talagang grabing pahirap po ng aking karamdamang yan. Halos hindi po ako pinapatulog. Habol-habol ko po ang paghinga. Andyan po kung saan hospital na rin at doktor din po ako nagpapagamot. Yung mga espesyalistang doktor po ang aking pinupuntahan. Subalit pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob ng siyensya. Andyan po na sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain, andyan po na sa pagsisisi po, nagsumabo po ako sa mahal na Panginoon na ako'y kanyang pagalingin na tunay nga po ang aking karamdamang asma. Ito po unti-unti po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamatan. Diyan din po na mga nakaraang buwan lang po, nung 2 months ago, andyan po nakaranas din po ako ng grabing pag-ubo. Ito po talagang hirap na hirap po ang aking paghinga. Andyan po na araw na Miyerkules at Biyernes, hindi na po ako nakakadalo dahil nga po nahihirapan ako sa aking pag-ubo. Subalit, andyan po lalong lumalala ang aking pag-ubo. At ako'y nangako sa mahal na Panginoon araw ng Linggo, sabi ko sa kanya na ako po'y dadalo at pagalingin mo po ako, mahal na Panginoon. Andyan po ang aking pag-ubo, talaga pong grabe po ang aking pag-ubo. Andyan po na sumasakit na rin sa aking pag-ubo, sumasakit po ang aking dibdib, ang aking pananakit ng tiyan, ang aking likod, pati din po yung aking lalamunan. Talaga pong andyan, hirap na hirap po ako sa aking pag-ubo. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, humingi na naman po ako ng nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung paano mo ako pinagaling nung una, alam ko pag-agalingin mo uli ako. Kaya ako nagpupurit ng papasalamat sa mahal na Panginoon. Andyan muli niya po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakalob ng mahal na Panginoon. Magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Prissy Benitez na talagang grabe ang pag-iingat, ang kagalingan na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang ating beloved kapatid na talagang nandyan ang sakit, asma, karamdaman, mga minamahal. Ngunit anong ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na alam natin na isang bagay lamang talaga ang kinakailangan sa buhay ng bawat isa sa atin. Isang bagay lamang talaga ang kinakailangan, ang ating piliin. Anong pipiliin? Pipiliin po natin yung magaling na bahagi. Ano po yung magaling na bahagi yun? Ang tayo ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pag tayo ay naglingkod, susunod ang mga biyaya, pagpapala, lahat ng kagalingan na ay talagang ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating dakilang Diyos. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban.
tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating samahan po ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, alalahanin po natin na awitin niya. Ibigin daw natin ng buong-buo ang mahal na Panginoon. Buong puso, buong isip at buong kaluluwa. Sa mga oras ito, tayo lahat ay dumalang. Dumalangin na may lakip sa pagsisisi mula sa ating mga puso. Nariyan natin mga pagsalangsa, ating mga kainaang na pagbibigyan, na nagiging dahilan kung bakit hindi po natin maramdaman ang kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu. Tayo po lahat ay dumalangin. Dahil ang Diyos sa pagbanal, wala kaming maililingit sa iyo. Hayagan lahat ng bagay. Kaya Panginoon, saan ba kami nagkulang, nagkasala sa iyo, aming napigating iyong Santong Espiritu. Patawarin mo po kami. Huwag mo namang tignan ang mga karumihan namin. Kundi ang aming pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Panginoon, kahabagan mo pong bawat isa sa paggalat ng panalangin ng iyong banal na propeta. Na ipapinaman ng Evangelista Will Estrada Almeda, na aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, there is Jesus. Hallelujah. Let's raise your hand.
Hallelujah. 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 Yes, Lord, there's Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, there's Jesus. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless your beloved finest choir. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamahal na Panginoon for the supply of comfort and strength. Patuloy po natin nararamdaman ang napakatamis at banal na presensya ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong inaaliw sa ating pong mga kalungkutan. Pinapagaan ang ating pong mga pasan, kaya palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Wala na ba ilalakas yan? Yung malakas na praise the Lord. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo na po darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating pong may ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago lahat mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ating pong napakabait na Ama sa kalangitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong minamahal at ginagala na Evangelista Joel Estrada Almeda, na mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayong pinapangunahan, pinapanalangin. Amen? At ang pag-aalala, mga minamahal ko, sa ating pong beloved Mama Dear, sa kanilang pong pagtuturo sa atin na talagang pinakinabangan po natin ang husto sa ating pong may spiritual na buhay. At nariyan ang kanilang pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy sa kanyang pagmimisyon. Amen? Pamalakaya, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. Sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating mga beloved ordained preacher, at ng kanya pong minamahal na anak, the beloved Sir Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, isang magandang hapon. Ang aking pong ipinapabot sa ating mga beloved elders, at sa inyo po aking pong mga iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon narito, Miyerkules na gawain. Amen? Amen. At maging sa ating po mga live webcast viewers na hindi po napapagod na sumubaybay sa ating po mga minamahal ko. Nabanggit ng ating pong testimony leader kanina na marami tayong taga-subaybay. Hindi lamang dito sa ating pong bansang Pilipinas, maging sa ibayong dagat. At mga minamahal ko, talagang tayo po'y pinagpalang lubos. Amen? At maging sa ating mga YouTube followers, mga minamahal ko, hallelujah. At sa ating pong Facebook live streaming na nariyan, mga minamahal ko, hallelujah. Ginagamit ng mahal na Panginoon as a platform para patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ibahagi ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basahin po natin dito, mga minamahal ko, ang sinasabi ng Acts chapter 20 verse 35. Ito po yung parating ninyong naririnig na beatitude of giving, yung kagalingan ng pagbibigay. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, pamilyar tayo doon sa sinabi ng mga Panginoon na siyam na kagalingan, yung 9 beatitudes, mga minamahal ko, na kanyang inisa-isa doon sa Mount Sinai habang siya po'y nangangaral. Amen? Di ba? Ang sabi nga doon, mga minamahal, mapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahabagan. Amen? Isa yun sa mga beatitudes, mga minamahal ko. At kung itong beatitude of giving, mga minamahal ko, ang pag-uusapan, itong Acts 20:35 na mismong pananalita ng mahal na Panginoon na sinasabi dito, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng bagay, ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. It is more blessed to give than to receive. At alam po natin yan, mga minamahal ko, who's happier between the two? The giver or the receiver? Ang mga minamahal ko, automatic nating kasagutan ay siyempre yung sasabihin ng ilan, mas masaya yung receiver, Brother Noel, kasi hindi siya namuhunan. Hindi siya nabawasan.
Pero sa totoo lang, mga minamahal, alam po natin mga minamahal, di ba, it is more blessed. Kaya who's happier, sino mas masaya between the two? Siyempre yung giver. Laliman nga natin mga minamahal yung ating pong antas ng pagkaunawa about blessedness. Bakit nga ba mas blessed yung nagbibigay kaysa tumatanggap? Sapagkat mga minamahal ko, ang kalangitan, ayaw niya mga minamahal ko na magkaroon ng imbalance. Katulad po yan mga minamahal ko ng isang financial accountant. Sa mga nag-aral ng accountancy dito, mga minamahal ko, hindi pwede sa libro ng isang accountant, mga minamahal ko, na kapag ka may debit, meron yung credit na tinatawag para magbalanse yung libro. Ganon din po yan mga minamahal ko, kapag ka may nagbibigay, imposibleng hindi siya tatanggap kung hindi sa pinansyal na bagay. Amen? Maraming kaparaanan ng kalangitan para suklian ng iyong kabutihan. Palakpakan po natin at pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga natin mga minamahal ko, kung hindi sa pinansyal na pagpapala, sinusuklian ka sa pamamagitan ng iyong patuloy na kalakasan, kalusugan. Nang sabi nga natin mga minamahal ko, kung tutumbasan ng halaga ang iyong kalusugan, mga minamahal ko, baka kulang na kulang yung ibinibigay mo. Dahil mga minamahal ko, priceless nga. Health is wealth. Amen? Amen? Alam na po natin, mga minamahal ko, kapag nowadays, mga minamahal ko, itong ang dumaan na COVID-19 virus, yung mga nagpa-ospital na pribado, magkano po yung nagastos nila? Hindi bababa sa mga minamahal ko 1 milyon. Hindi bababa mga minamahal ko sa 500,000. Amen? Pero mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, libre ang kagalingan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sa mga minamahal ko about blessedness. Kasi po mga minamahal ko, between the two, mga minamahal, sino ang mas susuklian? Yung bang mga minamahal ko tumanggap o yung nagbigay? Siyempre analisahin po natin mga minamahal, yung nagbigay. Di ba? Siya ang susuklian ng kalangitan. Diba? Kaya nga, much blessed yung nagbigay kasi yung receiver, ito yung hindi po natin mga minamahal ko masyadong naintindihan. Amen? Kapag ka nakatanggap ka, mga minamahal ko, ng bagay, kabutihan mga minamahal ko, akala mo wala ka ng obligasyon na ibalik ito. Thank you na lamang. Di ba? Hindi ko naman siya inobliga, Brother Noel. Hindi naman siya humihingi ng kapalit. Ganon ang katwiran natin. Pero hindi po yun tama na pananaw. Meron po sinasabing good for good is equal to gratitude. Yun po ang talagang pagpapasalamat. Hindi lang mga minamahal ko, tumanggap ka, thank you na lang. It's not enough, mga minamahal ko, ng pagpapasalamat. Tingnan mo naman, anong magagawa mo para masuklian siya. Sa ibang bagay, hindi naman siya nangangailangan ng pinansyal. Mayaman siya, Brother Noel. So, hindi na siya nangangailangan ng pinansyal. Pero kailangan niya ng panalangin mo. Di ba? Amen? Kailangan niya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang siya po, mga minamahal ko, ay talagang tapik-tapikin mo, mga minamahal, kumustahin mo, mga minamahal ko, sapagkat siya nalulungkot. So, marami pong kaparaanan. Napakagandang halimbawa nung Shunamitang babae. Sa Biblia, di ba, parati naririnig po natin mga minamahal ko yung story about the Shunammite woman and prophet. Sino? Mga minamahal, mga minamahal ko, parating mga minamahal ko nababanggit ito, mga minamahal, si prophet Elisha, si propeta Eliseo. Di ba mga minamahal ko? Anong kagandahang loob mga minamahal ko nung Shunammite woman? Mga minamahal ko, sa tuwing dumaraan kasi ang propeta sa kanilang lugar, napaghahalata niya na talagang wala siyang matutuluyan. At talagang kuminsan, naabutan ng gutom, ng thirst, ng pagkauhaw, at walang nag-aasikaso sa kanya. Until such time, mga minamahal ko, kinumbinsi nung Shunamitang babae, yung kanyang asawa, igawa natin ng silid na matutuluyan yung propeta. Asikasuhin natin, bigyan natin ng pagkain. Amen? At yun nga ang nangyari mga minamahal ko.
Si Propeta Eliseo, mga minamahal ko, nagtanong, Gehazi, yung kanyang assistant, di ba? Sabihin mo nga doon sa Shunamitang babae, ano ang aking magagawa para naman siya'y mga masuklian sa kanyang kagandahang loob? Hindi biro ang kanyang ginawa, mga minamahal ko. Out of all people, mga minamahal, doon sa lugar na yon, walang mga minamahal ko talagang gumawa ng kanyang ginawa na ipinagpagawa po ng kwarto na matutuluyan yung propeta. Gumastos yung babaeng Shunamita. At talagang inasikaso, binigyan ng inumin, binigyan ng pagkain. So, tinanong mga minamahal ko, hallelujah, yung babae. Gusto mo ba? Ano bang personal request mo? Gusto mo ba na iparating ko sa hari ang anumang kahilingan mo o doon sa punong kawal? Yung kapitan ng mga kawal para talagang anuman ang kahilingan mo ay mapagbigyan. Pero sabi ng babaeng Shunamita, salamat na lamang po. Kusang loob ko ang aking ginagawang pagtulong. Wala akong hinihinging kapalit o kabayaran. Sapat na kayo'y dumalaw sa aming lugar. Kasi pag propetang dumadalaw, pagpapala po yun. Di ba, mga minamahal ko, inaasam po natin na madalaw tayo ng mga minamahal ko ng ating beloved parents in the Lord. Pagpapalang mga minamahal ko, malaking-malaki. Amen? Kahit na ang kanilang mga beloved children. Amen? Pag dinalaw ng propeta ang isang lugar, mga minamahal ko, bubuhos ang pagpapala. Sapat na kayo dumalaw dito sa aming lugar, ang sabi ng babaeng Shunamita. So anong nangyari? Tinanggihan ng aking alok, sabi ng propeta. So, doon na lamang ba natapos? Yung sinasabi kong good for good, suklian ng kabutihan yung kabutihan, and that's gratitude. So, mga minamahal ko, hallelujah, tinanong pa mga minamahal ko, ano bang kailangan niya? Gehazi. Until such time na nagsabi yung kanyang assistant kay Propeta Eliseo, wala siyang hindi tayo pamilyar sa istorya. Wala siyang anak. Dahil very old na yung mag-asawa. Na kahit mga minamahal ko, grabe, kung sana mga minamahal ko talagang hindi kusang loob na pagtulong ginawa ng babae, di ba? Pwede sana niyang sinabi ka agad-agad. Amen? Wala po akong anak. Gusto ko pong magkaroon ng anak. Talagang dream ko po na magkaanak. Di ba hindi niya sinabi? Basta talagang kusang loob yung pagtulong niya. Pero mga minamahal ko, dahil nag-research si Gehazi, talagang sinabi niya doon sa propeta, kay Prophet Eliseo, wala po siyang anak. Until such time, mga minamahal ko, the rest is history. Nagkaroon ng anak yung babaeng Shunamita. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, mas blessed talaga yung nagbibigay dahil hindi titigil. Amen? Ang mundo, hanggat hindi ka nagkakaroon ng balance. So nagbibigay ka, tiyak, nagagantihan ka ng mahal na Panginoon. Ang mahirap kapag meron kang ibibigay na dapat, pero hindi mo na ibigay, ay yun ang delikado. Kaya mga minamahal ko, antimano kapag tayo po may nagkukulang sa bahaging ito, mga minamahal, hindi lamang Diyos ang nalulungkot, kundi maging tayo. Amen? Dahil alam natin, mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong dapat ibigay na bahagi ng malapayan, pero hindi natin na ibigay, ay ang laking kakulangan sa atin. Baka mag-grieve ang Holy Spirit sa atin, yung ng delikadong bagay. Amen? Kaya hindi tayo matatahimik hanggat hindi natin na ibibigay yung tamang bahagi ng Panginoon. Mind you, mga minamahal ko, totoo ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya, much blessed ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, alam na po natin yung halimbawa para mabless ka ng mahal na Panginoon. Umpisan mo doon sa 20% giving as minimum. Dapat lumagpas ka roon. Dapat yun ang minimum threshold na tinatawag. Diba? Threshold. Kota, mga minamahal ko, na kinakailangan mong lampasan. Hindi yung mga minamahal ko, under kota.
10%, hindi po yun kalooban ng Diyos, hindi kinalulugdan ng Diyos. Amen? 10%, mga minamahal ko, hallelujah, na tithes, yung 10% gagawin mong installment, hindi rin kalooban yun. Amen? So 20% antimano, karakadaka, yun ang mga minimum. Pero mga minamahal ko, yung mga wise Christians, yung mga minamahal ko gusto nila na mas blessed sila, mga minamahal ko, mas blessed sila dahil naunawaan nila yung mas malalim, mas malawak na, mga minamahal ko, hallelujah, antas ng blessedness. Amen? Sinosobrahan. More than 20% na kanilang pagbibigay. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, di hamak na sila po ang mas magagalakin. Kapag ka mga minamahal ko, hallelujah, may paligsahan sa pagdama ng Holy Spirit, mga minamahal ko, ay mas silang nauuna. Amen? Diyan pa lamang mga minamahal ko sa right of way. Mga minamahal ko, tumutulo na ang kanilang luha. Whereas doon sa mga hindi po nagtatapat, ay ang hirap. Para ka naghihila ng barko na maramdaman ang Holy Spirit sapagkat alam mo, may pagkukulang ka. Alam mo na nanakawan mo ang mahal na Panginoon. Yun po ang masaklap. Amen? So mga minamahal ko, before, mga minamahal ko, bago pa man, na makompromisong yung kaligtasan, gawin mo yung nararapat. Amen? Talagang ibigay mo ang marapat na bahagi ng mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, ang 20% po ng 1,000 is 200, ang 20% ng 50,000 ay, mga minamahal ko, hallelujah, 10,000 sa 100,000, 20,000 sa 1,200,000. Amen? So on and so forth. Habang lumalaki, mga minamahal ko, hallelujah, lumalaki rin. Pero mga minamahal ko, 20% lamang po yan ang pinag-uusapan. More than 20%, mga minamahal ko, hallelujah, ang binibigay ng mga wise Christians na talagang blessed sa kanilang paglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah. 30, 40, 50% and so forth, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi po sila nanghihinayang. Kaya naman, mga minamahal ko, challenge para sa atin. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya atin na pong ihanda ang ating pong mga ipagkakaloob. Pag ito po yung masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos, narito po, mga minamahal ko, ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? At ihanda na po natin ang ating pong mga Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Ama, Banal Diyos ng makapangyarihan.